rainforest. Sige tayo. Ayan, marami na akong nilakad. Oh, hindi ko pa alam kung saan. Kaya guys, natakot ako kasi ako mag-isa. Babalik ako. Parang maraming tao doon. Ayan guys, nandito na tayo sa rainforest. Oo. Yes. Ayan. Ito pala yung tinatawag nila na rainforest. Oh. Ayan guys. First time ko rin ditong naikutan. First time ko rin naikutan dito guys. Ayan siya.
Oh, ito yung tinatawag nila na corner house. Ayan. Ayan guys. Ang tinatawag nila na corner house. Oh, ito close na. Corner house. Okay, sa likod na naman. Sa likod ng corner house. Nag-exercise. Nag-exercise ang mga ayan guys. Dito pa lang yan sa corner house sa Botanic Garden. Tingnan mo. At saka sa rainforest. Ito yung rainforest.